what's up? So for this video tutorial, meron akong tuturo sa inyong transition. Bale, ano pong gagawin natin? So ang transition na to guys is yung time slice. Yan, so umpisa na natin agad guys. So ganito yan. Bale, ang gagawin kong transition is paano ba yung gagawin ko? Basta, maangas. So yan, bali nagkata ako ng picture, then tuturuan ko kayo kung paano gagawin yun. So team sa math tayo, tapos wipe, and then sa wipe lagay natin yung isang picture into a 50 degree. Yan, and then 50% pala. Tapos ito, i-rotate na lang natin yung angle para hindi na kayo mag-move, diba? So yan, dalawa. Ang unang gagawin natin is move natin yung isa dito sa side na to. Yan. So itong time slice na to, ewan ko kung kaninong inspired, kay ano ata, kay Naughty One ata. Yan. Ay, piyok. Sorry. Panok. Yan. So kung napapansin nyo, baliktad. Dapat i-move nyo lang siya, and then parehas dapat ng graph. Wait lang ah. Yan. Ay, mali. Copy nyo na lang pre. Copy. Yan. So paste natin. May sa manok na. And then dito guys, ganito lang yan. I-ano na lang natin siya. Paliit, ganyan. So zooming tool yung ginamit ko, then hinati ko. Wala, sumumula yung kapatid ko. Yan. Ganyan. So pagkatapos nun, i-group lang natin siya as mas, and then yan. Tapos cut duration na lang tayo kasi masyadong mabagal. Yan. So pagtapos nyan guys, tapos na. Joke lang. Duplicate muna tayo. I mean, gagawa muna tayo ng wipe. So ang lalagyan natin is wipe. So sa wipe, pindutin natin, and then yung angle niya is ilagay natin sa 90 yan. And then yung end mga lods, i-ano natin, ipalit natin na up to 5. Tapos lagyan natin ng feather. Bale yung feather niya is 15. And then negative. So yan, pagkatapos nun guys, duplicate. Dagdagan nyo lang. Duplicate, dagdagan nyo lang. Ganyan din, dagdagan nyo. Sa baba kayo magdagdag ah. Okay, wait lang. Yan. Guys, baga kapitbahay namin naglalaro ng mga bobo naman maglaro. Yan, so ganun lang guys ginagawa ko. Ay, dinadagdagan ko lang siya. Yan. So yan, pagkatapos nyan guys, yan. So pag napuno nyo na yan mga lods, ang gagawin nyo na lang, ganito, i-ano natin yung bawat duration sa bali ka dyan. Wait lang, mali. Dapat hindi magkakapalit yan guys, kasi pag nagkapalit yan malilito kayo. Yun. So tiis lang sa lag kung gusto nyo talaga itong transition na this. Yan. Ayun lang. So yun lang naman. And sana nakatulong sa inyo.
sana nakatulong sa inyo guys. Yan. So i-group na lang natin siya as mass, and then yun, tapos na. And yun, maraming salamat sa mga nanood, and sana may matutunan kayo kahit simpleng tutorial lang ang nagawa natin. So next transition naman tayo next time. Yan. So yun guys, maraming salamat sa mga nanood.